Pangarapay na nagugulo wala ka kalimutan si Jesus si sama mo sama na naisin mo babago ba ikot ang mundo unet kailan maihin don't worry not, worry not, worry not, worry not, worry not, sayo Paparua, Pangarap ay di mauuga Paparua, niya ang mundo. sa iyong panalangin. sa kanya itakupiling. Ito'y ito yung mabibindi. magbago. nanatiling siya pa rin Hindi ka bibiguin Praise the Lord! Worry, worry, not, worry not! Pinagpalang araw po sa ating lahat. Hallelujah! Worry, worry, not, worry not sa iyong minimiti Linggo po na naman at bisan pa ay sama-sama tayong magpuri sa, not, sa, ito, sa mga sa Lord sa araw na ito sa pagitan ng mga awitin ng ating kaibigang karting not, show. Hallelujah. worry not, worry, not. worry, not. worry not sa yong araw po sa ating lahat, lalo worry na sa mga not. unang nakatune in ngayong umaga. Praise not, God. mo sa Yes, worry not. Ilagat mo sa Diyos at worry, worry, not. Yes, worry, na. Diyos at worry not. Amen. Worry not, worry not, Ilagak mo sa Diyos at worry not Yan po ang mensahe ng awitin ng ating kaibigang Bishop Kardingsyo Purihin ng Panginoon Pinagpalang araw po sa ating lahat At uh, ngayon po ay araw na linggo ng ating pagsamba sa ating buhay na Diyos Live po tayo ngayon sa Life Shaper TV Sa patuloy po na tayo ay online worship pa rin mga ka-CLC At mga kaibigan mga kababayan na nakatutok po sa atin Every Sunday, pinagpala po tayo lahat ng Panginoon At loobin ng Panginoon, marahil by the month of uh, this coming month, August ay uh, magkaroon tayo ng face-to-face -face, uh, Sunday Worship Celebration Hallelujah! Praise God! So good morning po sa mga maagang naka-tune in sa atin ngayon Si Sister Keisha Dacilio Hallelujah, pinagpalang araw sa iyo, Pastor Boots Fernandez. Amen. Pinagpalang araw sa iyo, Pastor. And of course, si Miles Queen, pinagpalang araw sa iyo, Ate Miles. George Jamita sa aking kumaring, napakaganda. Hallelujah. Ha, blessed Sunday rin sa iyo. And of course, ang ating uh, kapatid na si Ate Annalyn, praise God. Hallelujah. Brother Kennedy Cruz is watching. Praise the Lord. So, pinagpalang araw po sa atin lahat. Salamat sa inyo at uh, like and share lamang po tayo upang marami pa pong makapakinig at makarinig ng mensahe ng ating Panginoon. At habang nagigitay po tayo ng iba na makapag-online sila, ay uh, makinig po, po tayo ng ilang awitin mula sa ating kaibigang uh, Bishop Carding Show. Praise God! Hallelujah! Amen and Amen! <clears throat> Manatili lang po tayo na nakatune in. Praise God! Yes! Love na love kita! So ay tuliro, walang maaasahan man, buti na Salaga ako sa'yo Lagi ako'y nasa isip mo Di ako mawawagling Baka ako'y minamahal mo Love na love kita Love na love kita na kita Love na kita ng mga angba love, love, love na love kita Love na love kita Love na love kita ng sobra Huwag na mag-alala Nilimot ang aking nakaraan Sa piling mo'y nanumbalik

Love kita wag nang alala Praise God! Hallelujah! Huwag nang mag-alala Love na love kita Lagi po natin panghawakan yung taas ng antas ng pagmamahal ng Diyos sa atin Kapag po tayo ay laging nakatutok o nakatuon at nakasentro tayo kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Kapag yun po lagi nating isipin, walang dahilan para ikaw ay mangamba. Kasi alam mo na yung pag-ibig ng Diyos ang siyang laging mag-iingat sa atin. Yung pag-ibig ng Diyos ang laging uh, gagabay, magpapala at uunawa sa atin sa lahat ng bagay sa ating buhay. Kaya dahil mahal tayo ng Diyos, tayo ay kanyang uh, iniligtas at hindi lamang basta iniligtas Matapos tayo maligtas, ay Kanyang sinusustain yung ating pagiging ligtas. Siya po ang lagi nagpoprotecta sa atin, sa lahat ng area ng ating buhay, mapamaterial man, physical, and spiritual. So, lagi mo lang datandaan sa buhay mo. Love na love na tayo. Amen? So, pinagpalang araw sa atin lahat. Live po tayo sa Life Shaper TV. At ito po ang ating worship, uh, online worship celebration ng Christ the Life Shaper Church. Hallelujah! So, welcome po sa ating mga kapatid na ngayon ay nakatunin na at uh, nakakasubaybay na po sa atin ngayon ang aking ang aking anak na si Joel. Praise God! Of course, si uh, Titalin. Nadya na rin po si Titalin. Si Pastor Elpidio Papa na ating kaibigan. Praise God! Purihin ng Diyos sa buhay ng bawat sa sa atin at uh, magpapatugtog na lang po ako ng isang awitin na lamang then after... Uh, yan ay uh, start na po tayo sa pag-aaral ng salita ng Panginoon Amen Takigap po natin, natin ang awiting ito tadaanan, at di malaman ng parol ay may katahimikan kang alas may bangungusap kang ako'y hindi iiwan ng babae ang laman ng puso ikaw na Sa salakim si yeah, ay pa ala na mo agad. Sobrang sobrang pagpapala at mga pa lang. Oo oh, siyang pala, ikaw ay lagi nariliey. Oh, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. is God. Okay lang. Ayan pa po, isa natin tatandaan lagi. Ano man ang ating sitwasyon sa buhay, lagi natin tandaan, kasama natin ang Diyos. Kaya okay lang. Kasi, uh, sa kasaysayan ng Biblia, kahit sa basang Israel, basta kasama nila ang Panginoon, sila'y nagtatagumpay. Natatalo lamang sila sa labanan kapag wala ang Panginoon at hindi nila kasama automatic na tatalo sila. So, sa panahon natin ngayon, ay ganoon din po. Ano man laban o bagyo ng buhay na maaring kaharapin o may kaharapin tayo, lagi niyong tatandaan, magtiwala tayo dahil kasama natin ng Diyos, okay lang. Amen? Okay lang. At ang dito, kung sa lumang tipan sa panahon ng mga Hudyo, sila ay iniiwanan ng Diyos uh, kuna ini sa laban kapag may mga pagkakataong sila ay nagkakasala. Pagaya ng pangyayari na ang Israel ay lumusob at katatapos sila lang uh, uh, talunin ang uh, ang Jericho. Then pagkatapos sila ay lumusob ulit sa panibagong bayan na kanilang sasakupin na mas maliit pero sila ay natalo dahil mayroong kasalanan, hindi sila sinamahan ng Diyos sa laban. But praise God. Sa panahon natin ngayon, nang sinabi ng Panginoon, He is the Emmanuel, God is with us. Ang pagsama niya sa atin, gaya ng kanyang pangako, ay pang walang hanggan. I will never leave you. yan ang pangako ng Panginoong Yesus. I will never leave you or forsake you. Sa bawat laban ng ating buhay, tandaan po, hindi tayo iiwanan ng Diyos. Niminsan, hindi po tayo pinabayaan ng Lord. Iyan po ay dahil sa ating Panginoong so Kristo. Kaya laging tagumpay. Huwag tayong mga ngamba. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Harapin lang natin anong dapat harapin. At sa pagharap natin, kasama ang pagtitiwala natin sa Diyos, hindi ho tayo pababayaan ng Panginoon. Amen. Praise God. Pinagpahalang umaga po sa lahat. Good morning. Um, brother... Marvin Manansala, praise God, kasama natin si Kuya Marvin, the Super Marbs, praise the Lord uh, Tita Lynn, adyan uh, siya, si Pastor Befren Victorino, ang aking kaibigang pastor na napaka guwapo't machong macho Yan po, ang aking uh, Befren Victorino Sa apelido pa lang, eh, talagang Victorino Victorin na po, ano? So praise God sa lahat po ng uh, in kanina medyo na-interrupt po tayo nagkaroon ng interruption sa ating pagbo-broadcast because uh, uh, sa ating pong uh, uh, internet nagkamali ako ng lagay nailagay ko pala siya sa uh, data ko at hindi ko na connect sa aming pinaka Wi-Fi po dito sa bahay ganun pa man Eto na po tayo muli, magkakasama. At uh, na-miss ko kaagad kayo sa sandaling uh, ilang segundo lamang na interruption. At praise God. So salamat po muli na nananatili po tayo na magkakasama. Si Angeline Francisco, praise God. Uh, ang napakaganda naming uh, pianista, organist sa church ay nadyan po. Naka-tune in din sa atin. Siyempre ang aking uh, si Tita Lynn na napakaganda rin naman na uh, na isa sa board member po ng church ay laging nakasubaybay sa atin nakaantabay lagi alam na alam ang ating oras talagang nadyan lagi yan praise God okay uh, si Kezia ayan welcome Kezia pasensya na tayo na interrupt kanina dahil sa ating uh, uh, wifi nagkamali ako ng pagkakabeto brother Kennedy yan ang ating uh, masipag uh, na nag-aareglo sa ating music team Magaling maggitara At uh, praise God. Salamat sa iyong buhay, Brother Kennedy. Amen. Okay, so kanina po nang nagpe-pray ako ay doon tayo na-interrupt. Siyempre, yung prayer na yun, iyon na po yun. At kiniklaim na po natin, ang dalangin natin kanina ay tinugon na ng Panginoon. Kaya uh, dadako na po tayo sa ating pag-aaral. Si Jose Carlos ay nadya din po ang... Uh, Uh, nanunood, uh, salamat din po, kinagpalang umaga sa iyo, araw sa iyo, Brother Jose Carlo Cristobal, praise God Salamat sa inyo pong pagtutok sa atin at pagsasama sa akin Okay, mag aral tayo, dako tayo sa ating pag-aaral ng uh, salita ng Panginoon At last Sunday, kung kayo po ay nakatatandaan ninyo yung mga tumutok sa atin last Sunday ay pinag-aralan natin yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo na kanyang bagong utos. Sa John chapter 13 na sinabi niya, love one another. Ano po? Yan ang kanyang command. Love one another. At sinasabi niya na magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Okay, so ang pagmamahal ng, ng Panginoon sa Kristo sa atin ay, ay kung gaano siya minahal ng Ama, ganon niya tayo minahal. Kaya bilang kanyang mga anak at alagad, ganon din tayo magmahalan. Kaya ang pag-ibig na inilalabas natin sa ating kapatiran, even sa hindi kapatiran, sino mang tao nang bubuhay sa mundo, ay pag-ibig na hindi galing sa atin, kundi galing sa ating Pangso Kristo na ibinigay naman sa kanya ng amam. Kaya po ang ang meaning nitong love na to is unconditional love. May nagsasabi, eh ang unconditional love ay eh, gawa lang ng Diyos hindi po. Even tayo na kanyang mga anak ay dapat magmahalan unconditionally. Ano po? And nais ko pong ituloy yan ngayong umaga sa pagtatalakay natin ng tatlong, uh, ang tema natin ay the three C's. Uh, three C's, letter C po, tatlong C ng loving one another. Ulitin ko po, ang title ng ating tema ngayon is uh, The Traces of Loving One Another. At guys, kung pong gamitin ang, ang ng uh, unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 7, hanggang sa sumusunod na mga versikulo. Ano po? Babasahin ko po ito at uh, so subaybayan niyo po ako kung meron kayong Bible sa inyong uh, uh, sa inyo dyan ngayon, sa bahay, pwede nyo sa bayan, sa bayan sa pagbasa. Uh, mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos. Iyan po ha. At kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang sagutin niya o nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig hindi sa inibig natin ng Diyos kundi tayo ang inibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ipagpapatawad ng ating mga kasalanan. Hallelujah. Mga minamahal, yamang gayong kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong mag-ibigan. Yan po ang sabi. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman, ngunit tayo'y, kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Parang sinasabi na ni John dito, wala pang nakakakita sa Diyos kahit kailan. Pero, kung tayo na kanyang mga anak ay nagmamahalan, nasasalamin sa ating buhay at nahayag sa ating buhay ang ating Diyos na buhay. Amen. Para nang nakita ang Diyos. Kasi iyon ang larawan ng Diyos sa atin. nalalaman natin na nanatili tayo sa Diyos at sa namay sa atin sapagat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita natin, namin at pinatatuhan ng sinugo ng ama ang kanyang anak bilang tagapagliktas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag ni Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na may nananatili sa Kanya. Nalalaman natin at pinananaligyan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. <coughs> Excuse me po. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa kanya ang Diyos. Ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi natin kinatatakutan ang araw ng paghuhukom. Sapagkat tayo ay tulad ni Kristo kahit nasa daigdig pang ito. Tingnan niyo ha. Sapagkat tayo ay tulad ni Kristo kahit nasa daigdig pang ito. Lahat po ng mga mananampalataya tayo po ay tulad ni Kristo kahit narito pa tayo sa daigdig na ito. Siguro, isang pagkakata, isang araw ay eh, pwede kong ituro ito na maging tema ng ating pagtatalakay. No? Walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig sapagat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi pagganap ang pag-ibig ng na sinumang natatakot sapagat ang takot ay kaugnay ng parusa. Tayo umiibig sa ang Diyos ang unang umiibig sa atin. Ang nagnanas, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napopot naman sa kanya kung kapatid ay sinungaling. Kung yaong kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya maibig, grabe no? Paano niya ma maiibig ang Diyos na hindi nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Praise God, praise God. Parang sinasabi rito, kung ano ang attitude mo o damdamin mo sa iyong kapatid, ay siyang nagiging attitude at damdamin mo sa ating Diyos. Sa pagkadaw sabi, kung iniibig mo ang Diyos, dapat mong ibigin ang iyong kapatid. Kaya lumalabas lamang kung paano ka tumatrato o tinatrato ang iyong kapatid o kapwa. Sino mang tao na sa mundo. Ilabas na natin. Hindi na lang pang kapatiran. Sa lahat na. Eh parang iyon na rin ang trato mo sa harapan ng Diyos. Okay? Tuloy po natin mamaya yan. Manalang, ah, ah, Manalangit tayo sandali para po sa pag-aaral. Salamat, Lord, sa sarita mo namin binasa, kayo po manguna sa pag-aaral namin ito. Ito po dalangan namin sa Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Praise God. Excited po ako. So, ito'y continuation po, ha? Ah. So, last Sunday, tilalakay natin yung ah, ah, pag-ibig na yan na ah, command ni Christ at kung paano tayo magmamahalan ay batay doon sabi ng Panginoon kung gaano ko kayo minahal. At tinignan natin, gaano ba nagmamahal ang Panginoon sa Kristo? Ang pagmamahal niya sa atin ay kung gaano siya minahal ng Ama. Paano ba siya minahal ng Ama? Imagine mo, nung siya ibabautis pa lang sa tubig sa ilog Jordan, hindi pa siya nagsisimula mag-ministry o mag-minister sa Panginoon, maglingkod sa Ama. Siya ay babautismuhan pa lamang, pero idiniklara na ng Ama, ang sabi sa kanya ng Ama, ito ang anak ko na lubos kong kinalulugdan. Praise God. Hallelujah. At gusto kong sabihin sa iyo, kung gano'n na naging pagtingin ng Ama kay Jesus Christ, iyan din ang pagtingin ng Ama sa ating lahat na nananampalataya sa ating Palso Kristo. Ikaw, ako, tayo, ang kanyang anak na lubos niyang kinalulugdan. At sabi nga rin sa lahat, na lahat na natin, kung ano si Kristo, ay gano'n din tayo kahit narito pa tayo sa mundong ito. Praise God. Three C's, Ano po? Three C's of loving one another. Ano-ano po ba yung mga C's na yan? Mga C's na yan. First, the command. C, first C is command. Ang pagmamahalan natin sa isa't isa bilang magkakapatid sa ating Panso Kristo, uh, ko po, lagi ko siya sabi bilang mga kapwa mana ng partaya. Kasi po, ang konteksto po ng sulat na ito ay sa lahat ng mana ng o kristyano. Importante po yun kasi napakahirap pong mahalin ang hindi kristyano o mamuhay sa labas kung tayong mga mana ng ay hindi nagkakaisa. That's why ito nililino ni John na sa loob ng church, tayong mga mana ng partaya, dapat tayo mismo ang unang nagmamahalan. Napakahirap sabihin sa tao na hindi mo kapamilya yung namang mga bagay na hindi mo ginagawa sa iyong pamilya. Hindi mo pwede sabihin sa ibang tao na tayo ay magtulungan, magmahalan, pero doon mismo sa loob ng pamilya mo, hindi mo ginagawa yan. Ilalabas tayong sinungaling at hindi totoo. Pakitang tao at hipokrito. So itong dais linawen bilang mga anak ng Diyos sabi nga yamang mga minamahal mag-ibigan tayo sabi mga minamahal mag-ibigan tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig so para sila sabi bilang mga mana ng palataya na nakatanggap sa Diyos nung tayo manalig nanahan sa atin ang banal espiritu tayo ay itinuring ng mga anak ng Diyos sinasabi dito ni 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 John mga minamahal magmahalan tayo o magibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Yung word na mula sa Diyos ang pag-ibig, yun po ang mahalagang maintindihan natin. Gusto po kayo klaro na ito ay isang command hindi dahil may kalakip na parusa pag hindi mo ginawa. Okay? Ito po ay isang command na hindi gaya ng commandments na ibinigay kay Moses na para baga sinasabing gawin mo yan kasi pag hindi mo ginawa, parurusahan ka. No, hindi po yan ang ibig sabihin dito. Ito po'y isang command ng pagpapaunawa na kung anong meron ka nung tinanggap mo ang Diyos sa buhay mo. Ang ating Panginoon Kristo, ang ating Diyos. Ito po'y pagpapahayag at command na pag-uunawa na ipinakikita kung ano ka bilang anak ng Diyos na ikaw ay nanampalataya kay Jesus Christ at kay kayo manampalataya, ikaw ay naging anak ng Diyos. At nang sa gayon, nagahari sa iyo ang Diyos at pinauunawa na dyan, bilang ang Diyos ay nagahari sa iyo, normal lamang, dapat lamang ang lalabas sa puso mo na pinanahanan ka ng Diyos ay pag-ibig na nanggagaling sa Diyos. Iyan po yung gusto kong iklaro sa atin. Kaya kung confess mo, you are confessing that you are a child of God. Aba, eh dapat eh, iturot maintindihan mo na lumabas dapat sa iyo kung anong meron ka nang matanggap mo ang ating Diyos na makapangyarihan. At ano ito? Ito ay yung pag-ibig na ipinadama ng Diyos sa atin. Amen! Hallelujah! Pinagpala tayo ngayon dahil ayan po umuulan. Palatandaan na tayo pinagpala ng, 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 ng pag-ibig ng ating Diyos. Kaya sabi ito, Sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig, ang bawat umiibig ay anak ng Diyos. Ibig sabihin, katangian ng anak ng Diyos ang magmahal. Kaya pinapaalala po, ito ay command na eh kung anong meron ka, ilabas mo. Huwag mong kip-kipin, keep huwag mong isarilinin, ishare mo. At dahil tayo ay anak ng Diyos, amen ba tayo dyan? Lahat ng babae, lalaki na nanalig sa Jesus Christ ay pinagkalo ng kabatang maging anak ng Diyos, nananahan sa atin ng Diyos. So kung anong nasa sa iyo, iyon ang ilalabas mo. Kaya nga, sabi ng Pangiso Kristo, kung anong inilalabas ng labi, siya ang laman ng puso. Eh, kung anong laman ng puso, siya ang inilalabas ng bibig. Ito, hindi lang po basta puso, buhay po. At ang buhay ng Diyos, ng manampalataya ka kay Jesus, ang buhay ng Diyos, ay buhay mo ngayon. Christ, is living in you. Nabubuhay siya sa puso mo, sa buhay mo. Kaya ang lalabas dapat sa iyo ay ang pag-ibig ng Diyos na natanggap mo at nais mong ibahagi sa ibang tao. Kaya hindi na po mahirap ang magmahal. Nung hindi pa tayo kristyano o mana ng napakahirap umibig. Lagi natin iniisip ang sarili nating kapakanan. Lagi natin iniisip, nasaktan ako eh, napahiya ako eh. Ano? Uh, ang hirap gawing magmahal. Kasi bakit? Wala ka namang kakayang umibig. Wala kang power na umibig. But praise God. Nang ikaw ay manampalataya kay Jesus Christ, yung kabuuan, the completeness of Christ, the wholeness of Christ, is living in you. It's inside of you. Nasa'yo ang kabuuan ni Kristo. Hindi ka basta tumanggap lamang ng eternal life na buhay na walang hanggan, Hindi po. Even the life of Christ ay nasa sa iyo nung ikaw ay manampalataya sa kanya. Kaya sabi doon, katulad ka ni Kristo kahit narito ka pa sa mundong ito. And that is love. Isa yan sa na Kristo na nasa iyo din ngayon ay yung pag-ibig. Kaya sabi, ang, ang, ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Nananampalataya sa Diyos. May relasyon sa Diyos. Yung DNA ng Diyos ay nasa iyo. DNA mo rin yan. Kaya yung sinasabi ng, ng command, hindi to command na para bagang utos kay Moses na pag hindi mo ginawa, para rusahan ka ng Diyos. Hindi po yung yung command na yan. Ang sinasabi lamang ni John, kung ano yung nasa iyo ay ilabas mo. Ikaw ay anak ng Diyos eh. Kumikilala ka sa Diyos na ka sa Diyos. At ang Diyos ang ama mo, yung DNA niya nasa iyo, iyan ang katangi ang meron ka. Tandaan po natin, sa lahat po ng nananampalataya kay Jesus, nagsuko ng buhay kay Jesus Christ, ang katangi ang meron ka, ang identity na meron ka, ang DNA na meron ka, ay yung pag-ibig na nanggagaling sa Diyos, ay nasa sa iyo yan. Ilabas mo yan. Amen. Kaya nga maraming mana ng ang nagtataka. Dati hindi ako pasensyosong tao, ngayon nagiging pasensyosong tao na ako. Nung araw, pagka ako inasal, talaga pumapatol ka agad ako. Pero ngayon, bakit ganito ako ngayon? Nagtataka ako sa sarili ko. Because, Christ is living in you. Christ life is in you. Jesus is in you. Lalo po ngayon sa panahon natin ngayon, mas nakikita ang tunay na pagmamahalan. Hindi ho nung panahon tayo ay magiging hawa. Nung tayo ay may mga, may mga kanya-kanyang kinakain, mas, ma, masagana, pero sa panahon po na nawawala ng kapatiran mo, nawawala ng kapwa mo, paano mo mapadarama yung pagmamahal na yan? Sa panahon na, na masaya kayo, wala kayong alitan, wala kayong tampuhan, wala nagagawa sa iyong mali ang iyong kapatid, ituwang itu tuwa ka sayang-saya ka. Kumpurihin mo. May nagawang kamalian ngayon, ihalos eh, halos isumpa mo. Iyan ba ang tunay na pinagaharian ng Diyos? No. Kaya ang command, love one another. Kaya sabi, mga minamahal, mag-ibigan tayo. Tayo ha, hindi po kayo. Bakit po dapat maintindihan yun? Even yung buhay ni Jan, isinasama niya sa usapan. Hindi po yung mga kapatid lang. Hallelujah. Kaya sabi niya, magmahalan tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagat ang Diyos ay pag ibig Sa simple salita, ang hindi umiibig, of course, di talaga iibig kasi hindi naman yan nananampalataya sa Diyos. At kung hindi ka mananampalataya sa Diyos, wala yung pag ibig ng Diyos sa iyo, paano ka makakaibig sa kapwa mo? Hindi mo kayang gawin yan. Pero kung ikaw ay talagang nanampalataya sa ating Panos Kristo, kumikilala ka, ikaw ay anak ng Diyos. Sigurado, buhay mo ang magmahal sa kapatiran, buhay mo ang magmahal sa kapwa mo. Hindi ito magiging mahirap para sa'yo. Kasi bakit? Ang source of love ay nasa sa buhay mo. At kaya walang iba kundi ang Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat. Amen! Woo! Kaya love one another. Magmahala po tayo bilang mga anak ng Diyos, bilang mga mana ng taya ng ating Panginoon sa so Kristo. Because God's love is living in you. Ilabas mo yan at ipadama mo sa ibang tao. Amen! Tapos na po yung kaisipan nung araw na hindi pa tayo mana ng parang isang pamilya sa loob ng bahay at sa labas ng tahanan. Magkaiba tayo ng pamumuhay. Pag nasa labas ng tahanan, kung ikaw ay magmalasakit sa kaibigan mo, idililibre mo po yan, ikinakain mo sa labas yan, bumibida ka sa mga kwentuhan nyo, handa kang gumasas, maging bida ka lang sa mga kaibigan mo, samantalang hindi mo kapamilya yon. Pero sa loob ng bahay mismo, baka hindi mo pa nga napapakain ng magulang mo, gaya ng ginagawang pagpapakain sa mga katropa at kaibigan mo sa labas. Di ba? Baka diba? baka hindi mo pa nga napapakain yung kapatid mo eh. Eh mas mahal mo pa yung katropa mo at kaibigan sa labas ng bahay niyo. Kasama mo sa trabaho o baka kasama mo sa paaral lang pinapasukan mo. Pero yung kapatid mo mismo sa bahay, eh, hindi mo mapadama sa kanya na siya'y mahal na mahal mo. Kaya kung konteks sa pag-uusapan po, ito pa'y tumutukoy sa loob ng tahanan, sa buhay ng bawat mana ng palataya. Hallelujah. Love one another. At ang pagmamahalan sa isa't isa na yan ay iniuutos mismo ni Juan. Hindi lamang dahil, hindi po dahil ito'y kumad na dapat gawin sa pagkatika papa paparusahan, pag hindi mo oh. nagawa, hindi Ito ay kumad na dapat nating ginagawa dahil ito po ang katangian meron tayo nung tayo ay manampalataya sa ating Panso Kristo sa pagkat ikaw ay naging anak ng Diyos at yung DNA ng Diyos ay nasa sayo. Yung katangian meron ang Diyos ay nasa sayo. Kaya dapat ilabas mo yan. Nasa sayo yan. Nasa puso mo yan. Maniwala ka sa akin. Hindi ka salbahin tao, hindi ka madamot na tao, ikaw ay mapagmahal na tao. Sabagat ang sabi ng binasa natin sa Biblia, kung ano si Kristo, ay ganoon din tayo habang nasa mundo pang ito. As Christ is, so are we in this world. No? Praise God. Pangalawa, that is, the first C is command, and the letter C is the cross. The cross. Bakit the cross? Ito po ang sabi. Niya, Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig, hindi sa inibig natin ng Diyos, kundi tayo ang inibig niya. That's why, ito yung pangalawang si the cross of loving one another. Ano ibig sabihin nun? The cross is the best example of loving one another. Of showing love to another. To other. Ano po? So, pag sinabing the cross, it symbolizes the unconditional love of God. Pag nilarawan mo, tinignan mo ang cross, ito'y nagpapakita at nagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos na walang anumang kondisyon. Eh hindi ipinako ang Pangalso Kristo sa cross na meron mo ng kondisyon, eh, di ba? Nag Nag-humingi ba siya ng kondisyon sa iyo na ikaw ay magsisi ka muna. Ginawa ba ang Panginoon na gano'n? Ang Diyos? Katunayan, wala pa nga tayo, di pa nga tayo pinapanganak. Namatay na siya para sa iyo. Kailan ka ba pinanganak? At kailan siya namatay sa krus? Hinintay ba niya na ikaw ay humingi ng tawad sa kasalanan mo? No. Hinintay ba niya na maging mabait tayo bago siya mamatay sa krus? No. Hinintay ba niya na kaya mong gawin yung gagawin niya at masusukli at mababayaran niya bago siya mamatay sa cross? No. Pero ginawa niya yun. Unconditionally. At ang matindi rito, may pinili ba siya nung siya mamatay sa cross? Na siya mamamatay para sa iilan lang? Again, no. Unconditional love. That's why, the second C of loving one another is the cross. The cross is the best example how to love one another. Ito yung dakilang halimbawa na pwede mong gawin para magmahal sa bawat isa. Magmahalan tayo at mahalin ang iba. Ano yon? Yung pagmamahal na walang anumang kondisyon na hinihingi. Minamahal mo siya dahil Mahal mo siya, bukod doon, minamahal mo siya dahil katangian mo ang magmahal. Gaya ng ating Diyos, minahal niya tayo hindi dahil magaling, mabait, masipag, tapat tayo, karapat dapat kang mahalin. No, hindi po ganoon ang ipinakintang pagmamahal ng Diyos ta sa atin. Minahal ka ng Diyos, ako, tayong lahat, dahil iyon po ang ugali at katangian ng Diyos na pinaglilingkuran natin. God is love. At ang Diyos na yan na pag-ibig, ay ama natin. Kaya yung katangian niya niyan na mapagmahal ay nasa sayo. Ilabas mo yan. Amen. Hindi mo nga kailangan itulak pa, itutulak pa ni naman tao eh. Dapat lagi nakatready yung love na yan. Lalo na sa, sa buhay natin, na sa panahon ng darating time ng buhay natin, minsan yung mga kasama mo at kakilala mo, kasama mo sa church, kamanggagawa mo sa, sa trabaho, kamag-aaral mo, o mga kaibigan, kapamilya mo, ay makagagawa ng hindi maganda sa iyo. Dapat nakaredy ka at natugun lagi, I love. Hindi mo kinukonsinti ang pagkakamali, hindi mo kinukonsinti ang maling ginawa o ang maling nasabi, hindi mo binabaliwan na, na ikaw ay nasaktan, pero ang tugon ay love. Ano ibig sabihin ng love na yan? Mamaya sa pangalawa matatalakay po natin, Iyan yung pangatlong si. But for us to understand, the best example ay hindi po yung mga nasa libro ng National Bookstore, mga books about love, na kung saan pag pinag mo ang mundong to, iba't iba ang meaning ng love. And most of that uh, books are focusing doon sa kanilang sarili wala kang makikita tinuro about love na unconditional. Makikita mo lang ang katuruan ng pag-ibig na dapat maging example ay pag-ibig na galing sa Diyos. Sa Bible mo lang mababasa yan. Kaya naalala ko na last Sunday na topic natin, ang sabi ni Jesus, Love one another as I have loved you. tiba ba? May binigay ba siya ibang example? Sinabi ba niya, as, as Apostle Paul loved you. <laughs> as Samuel loves you. As uh, Abraham loves you. Hindi eh. Anong pangalang binanggit ng Panginoon na siyang titignan mo kapag ikaw ay magmamahal sa ibang tao? Sabi ni Lord, as I have loved you, siya ang modelo ng pagmamahal. At pinakita niya sa chapter 13, bago niya ginawa, na sabihin niyan sa mga unang verses, ano ginawa niya? Hinugasan niya ang paa ng mga disipulo. Hindi pa hinugasan niya ang paa at si Peter ay ayaw pa magpahugas. Pero sabi niya, kung hindi mo hahayaan na ikaw ay hugasan ko sa yung paa, kalimutan mo nang may relasyon tayo. You see? Kung pinahalagahan ang relasyon, you are willing to humble yourself kahit na ikaw ay nakatataas sa kanila at ginawa yan ng Panginoon Kristo. At tayo ganoon din. Lalo kung dumada din sa punto na it's not about the position, it's the level. Yung level ng maling ginawa sa'yo, sakit na ginawa sa'yo, alam mo, ikaw pa ang nasa tama. Paano magpakikita yung humility? At yan po ang mensahe. Love one another as I'll have love you at kung paanong ibigay yung cross. Kaya nga sabi niyan, yung 16, tingnan yun nyo ha. Nalalaman natin at pinananaliga ng pag-ibig ng Diyos sa atin. That's the key. Yung love ni God sa atin. Pinananaliga natin. 100% walang sablay yun. At ang sabi niya, ang Diyos ay pag-ibig. See, ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa kanya ang Diyos. Ibig sabihin ng nananatili, living inside of you yung love ni Lord. Nasa iyo. Ikaw ay naniniwala at nananampalataya sa pag-ibig ng Diyos. At at mapapanalanginan 'yan. At dahil doon, ang pag-ibig ng Diyos ay nasa iyo, nananatili sa iyo, at dapat mo lang ilabas yan. Kaya sabi niya, ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi tayo, o kung hindi natin kinatatakutan ng araw ng paghukom, sa tayo tulad ni Kristo, kahit nasa daidig pang ito. O tinan niyo, connected agad yan doon sa cross. Yung love po na tinutukoy dito is about judgment day. Yung pag-ibig ng Diyos na natanggap natin na yan ay nagiging ganap kung hindi ka na natatakot sa muli pagbabalit ng ating Diyos. Kaya walang, ang sinamang babae na laki na nanampalataya, kay Jesus, mga anak ng Diyos yan, hindi yan natatakot sa second coming, walang dapat ikatakutan sa last days. Kaya ako, ang tinuturo ko ay salvation. Hindi ho tinuturo ko yung last days para parang bagang anong purpose? Takutin mo ang tao? eh ang kailangan ituro sa Bible, hindi naman last days. Ang nasa Bible, ang turo, love of God. Kailangan malaman ng tao na sila ay binayaran ni Kristo at mahal ng Diyos. At kapag nalaman at tinanggap si Jesus, kahit na pang mangyaring last days, last days yan, hindi ka mapapahamak kasi bakit ang Diyos ang mag-iingat sa iyo. Walang kalakip na kaparusahan ng tunay na pag-iibig na yan natanggap mo. So ano ang bisabihin yan? Kung ikaw ay tunay na anak ng Diyos at nasa iyo ang pag-ibig na yan, hindi ka dapat magiging judgmental o manghuhusga sa kapwa natin na kahit na nakagawa ng mali sa atin. Kaya nga the cross, yung example ng pag-ibig natin sa kapwa natin ay manggagali lamang sa ipinadama ng Diyos sa atin. Bakit niya tayo minahal? Yung papapakita niya ng mahal. Di ba nung manalig tayo, hindi lang basta ng patawad ka at kinalimutan yung mga mali natin. Ano ang ginawa niya? Wala ka pang kaparusahan. Kaya yung totoong love ay walang katakot-takot o hindi natatakot katakot-takot ah. hindi natatakot walang kinatatakutan sabihin ito walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig sapagkat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot hindi pa ang pag-ibig ng sinumang natatakot sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa ibig sabihin hindi pa lubos na naunawaan yung kaligtasan na tanggap mo kaya hindi ka makapan ng palatayan ng lubusan hindi mo matanggap ang Panginoon sa Kristo kaya ngayon hindi kayo natatakot dahil may parusa but praise God ikaw at ako na nakatuon ngayon wala kang dapat katakutan dahil ang parusang dapat ay sa atin tinanggap na na Jesus para sa iyo and that is love Amen Naalala ko nga sa may mga kausap ako mga na, mga kaibigan ko rin sa taytay, -tay, lalo yung mga maedad na ho. At ako pinanapayuhan nila ako sa mga sharing-sharing namin. Sabi nila, Pastor, alam mo, ang sarap ng buhay, lalo na kung mabubuhay ka lang na, na puno lang ng pag-ibig. Imagine niyo ang, ang ikli-ikli lang ng buhay natin. 60 years lang. Let's sabi mo, 60 years lang tayo aabot. Halimbawa lang, mapalad na, lumabas ka na anong uh, taon. Imagine mo, sa bawat taon sa buhay mo, palilipasin mo pa yan ng puno ka ng galit at sama ng loob tayong lahat. Magpapagalingan pa ba naman tayo? Hindi na yun. Enjoy life by loving one another. As we enjoy God's love, i-enjoy din natin ang magmahal sa iba. <laughs> Di ba? Hallelujah! At sasay sasayangin mo ang bawat araw at oras ng buhay mo sa pag-iisip lamang ng hindi magagandang bagay na apektado ang buong pagkatao mo at yung mga nasa paligid mo ay apektado rin. Well, nasa ating desisyon yan. Pero ang Biblia ang nagsasabi, love one another kung totoo kang anak ng Diyos. Buhay mo ang magmahal sa kapwa mo. Amen? Buhay mo na ang magmahal sa kapwa mo. And lalo na po ngayon, sa hirap ng buhay, maraming nahihirapan, eh kung kaya mo rin lang tumulong sa kapwa mo, ipakita mo. At yan po yung pangatlong C na gusto kong sabihin sa inyo. The cost of loving one another. The first C is command. Second C is the cross. And the third C is the cost. Ano ang sabi yan sa verse 11? Mga minamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin dapat din tayo magibigan ibigan Walang taong makakita o nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Para bang sinasabi nito, eh, yamang ganong katakila ang pag-ibig ng Diyos na pinadama sa iyo, minahal ka niya. Sabi niya, eh, sa totoo lang, wala pa nakakakita sa Diyos. Pero kung magmamahalan tayo, para nang nakita ng, ng tao ang Diyos sa magitan natin na nagmamahalan. That's the cost. Ganong kahalaga. Bakit? Kung hindi ka magmamahal, paano mo patutunahin totoo ang Diyos at buhay ang Diyos na nagmamahal sa iyo? Eh, ikaw mismo hindi ka nga nagmamahal. Hindi mo ma-apply ma yung anong meron ka na siya sabi mo. Para siya maniniwala na ganong ka na nga. Hindi ka pwedeng magbigay ng tinapay kung wala kang tinapay. Ang kaya mo lang ibigay ay kung anong meron ka. Maliba na lang, marahil kung magiging madamot ka. <laughs> Pero hindi po gano'n ang mga anak ng Diyos. Amen? Sabi nga, kung ano ang Diyos, ganun tayo bilang kanyang mga anak. That's why, kung magmamahalan tayo, nakikita sa atin kung ano ang Diyos. Kaya nga, action speaks louder than words. Bas mabuti pa nga na nakikita sa buhay mo. Eh. Bago ka magsalita at mag-share tayo ng Word of God, ng pag-ibig ng Diyos kaysa sa share tayo ng share salta tayo ng salta ng pag-ibig ng Diyos pero hindi nakikita sa buhay natin Amen kaya yan yung cost kaya sa bawat pagpapadama ng pagmamahal may cost yan ibabagsak din yung pride natin dyan makikita mo na hindi ka na dapat maging mapagmataas o mayabang bagsak ang pangarap mo ng kasikatan ng sarili mo Bagsak ang kasikatan natin. Bagsak ang pangarap natin ng kasikatan katanyagan ng sarili natin. Bagsak tayo sa pagmamalaki sa sarili natin na akala natin napakagaling natin. Bagsak tayo dyan kung totoo magmamalaki. Kasi bakit? Ang pagmamahal ay hindi nakasentro sa sarili mo kundi nakasentro sa kapwa mo na gusto mong abutin at tunawain at ayusin ang relasyon natin lahat sa amang tayo makarating. Sa church, sa pamilya, sa trabaho kinabibilangan natin, sa community ang ginagalawan natin, lahat ng yan, ang dala natin ay pag-ibig dahil gusto nating ilarawan o ipahayag sa maraming tao na ito ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Kaya po napapansin, mapapansin niyo po, si Satanas, hindi niya kayang baguhin yung katotohanan ikaw ay ligtas na. Hindi niya kayang baguhin yung katotohanan yung ikaw ay anak ng Diyos. Hindi niya mababago yan. Na ikaw ay pinagpala, na ikaw ay kaibig-ibig, na at Hindi niya mababago ang lahat ng yan. Ano lang ang pwede niya mabago at sirain? Yung relationship natin. Mga mana ng palataya o yung relasyon mo sa kapwa-tao mo, saan ka man naroon, sa mamamagitan ng pag-aalis, tatanggal niya sa isipan mo na dapat kang magmahal at ang itatanim ng Diablo sa isipan mo ay laging yung karapatan mo, yung sarili mo, yung ganito mo, yung ikaw. Tandaan po natin, iyan lang ibubulong sa'yo ng Diablo, wala nang iba. Argabyado ka. Iyan lang ang ibubulong sa'yo. Kailangan patunayan kung ako'y ganito. Hindi nila ako pwedeng ganyan-ganyanin. Hindi ho ganon ang tinuturo ng Biblia. Pag merong ganong kaisipan, kay satanas ho galing yun. Mga kapatid na lahat na nakatutok ngayon, ang nanggagaling sa Diyos para masabi natin talagang sa Panginoon. Love. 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 And love again. Kaya sabi ng Peter, love covers the multitude of sin. Kung may pag-ibig, may pagpapakumbaba. Kung may pag-ibig, walang pagkukunwari. Totoo, may pagpapakumbaba, may pagpapatawad. That is love. Pag may pag-ibig, may pagsakripisyo. That is love. Kaya sabi rito, verse 19, oh sorry, punta ba na tayo ng 12? Walang taon makakakita sa Diyos kailanman, ngunit kung tayo nag-iibigan, nasa atin siya at nagigiganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Hallelujah. Sa 19, tayo'y umiibig. Tignan niyo ha. Sapagat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Gaya na sinabi ko, hindi ito command na mahalin mo ang kapwa mo para mahalin ka ng Diyos or mahalin mo ang kapwa mo magmamahalan tayo para ikaw ay pagpalain at parusa ka hindi po to command na ganun. Yung command nito ay just a reminder na kung anong meron ka dapat mong ilabas. Bilang anak ng Diyos, nasa sa yung pag-ibig ng Diyos, dapat nagmamahal ka. Hindi pa pwedeng magkaroon ng contradiction yan. Kaya nga nakapagmamahal kasi bakit naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Kaya sabi, tayo'y umiibig sapagat ang Diyos ang unang umibig sa atin. At ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, nananampalataya ako sa Diyos, na ko kaligtasan ng Diyos at napapot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. As simple as that. Kaya sabi nito, kung iyong kapatid na kanya nakikita hindi nga niya maibig, paano niya maibig ang Diyos na hindi nakikita? Iyan na po sinasabi natin. Ibig sabihin, kung hindi mo taga na-encounter ng gusto ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo, hindi ka, nga, hindi ka nga talaga makakapagmahal. Pero kung na-encounter mo ng totoo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo at naintindihan mo yan, magagawa mo mahalin ang sino man sa paligid mo. Ito, matindi. Sinasample dito, kapatid na. Kasi iba ho pagkapatid. Ang daling mahalin pagkapatid. Eh, kapatid ko ito eh. Pero balidad nga nangyayari, di ba? Minsan yung sa labas, mas madali nating ibigin kesa sa nasa loob na minsan ay eh, hindi natin magawang mahalin. Gaya na sinabi ko kanina, uulitin ko kasi ito, napaka-importante yung natin. Eh, mga katropa mo, kakilala mo sa labas, eh, madalas mong itreat, nagpapasyalan kayo, nagtatawanan kayo. Pag nagkamali siya, nauunawaan mo siya, pinagpapasensya mo, tanggap mo. Yung ba ay nagagawa mo sa kapatid mo, sa totoong pamilya mo? O sa magulang mo na, sabihin na natin. Gumasos ka sa kaibigan, katropa mo ng libo para sila ipasayahin mo lang, maging bida ka sa kanila. Nagawa mo ba yan sa kapatid mo? Sa magulang mo? Bisa yan po yung realidad. Kaya sinasabi ko, kasi dito si John, ang ginagamit niyang sample is karelasyon natin, kapatid natin, kasama sa pamilya. Kasi ang hirap lumabas kung sa loob mismo ay sira. That's why yan ang reminder ni, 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 ni John. Anak tayo ng Diyos. Mana nang parataya ka at nasa sayo yung pag-ibig niyan. Ilabas mo yan. Magmahalan tayo. <laughs> Hallelujah. Ganyan po kasimple ang mensahe ng Biblia. Kaya sabi, ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat din umiibig sa kanyang kapatid. Kaya yung laging number one yung Diyos. Diyos, Diyos, Diyos. Kung nanampalataya ka sa Diyos, tinanggap mo sa buhay mo, inibig mo siya dahil natin dami na yung pagmamahal niya sa iyo. Sigurado, kakayanin mo mahalin ang iyong kapatid. Dapat minamahal mo siya. Patunayan mo doon sa ganung paraan. Kaya mga kapatid, this is a reminder, lalo na po sa atin, naga CLC family, hindi po kasi tayo nakikita-kita. Puro tayo online lang. Pero napaka-important yung paalala po ito na pag nagsama-sama na ulit tayo sa ating on-site worship celebration, ako ho nananabik na makasama kayo. Nananabik ko ako na magkasama-sama ulit tayo doon sa church na sama-sama nagpupulit sumasamba suma sa ating buhay ng Diyos. At yan po ang ating daladala kung meron tayong sentro ng ating relationship, hindi ito yung galing natin o husay natin o kasikatan natin o ako ay magbibida sa inyo, hindi ho yan. Hindi yung posisyon ko, hindi yung posisyon ni naman. Ang dahilan ng pagsama natin at sentro ay yung pagmamahal po natin sa isa't isa. Amen. Love one another as I have loved you, Jesus said. And loving one another is God's command. And the cross time we love, there is a cost. There is a cost. Talagang kinakailang ibaba natin ang sarili natin. Kilalani mo yung katotohanan na dapat mo magpatawad. Magsakripisyo para abutin at ipadama ang pag-ibig na nasa sayo na ipinadama ng Diyos at ipadama mo sa iba unconditionally. At nasa gayon, ang bawat relationship na ating kinabibilangan, saan man tayo naroon, sa church man o saan lugar, every relationship that we have ay mababantayan natin mababana-tiling masigla masaya sapagat ang sentro ay pag-ibig na ipinadama ng Diyos sa atin Amen? Tayo manalangin Salamat dakilang Diyos sa katotohanan po ng pag-ibig na yan Ikaw po ang nagmahal sa amin Aminado po kami na napakahirap ang umibig lalo na po sa mga taong nakasakit sa amin nakagawa ng hindi tama napahiya kami. Pero salamat Lord, dahil ipinakita mo na po sa amin yan. Ikaw na po yung una nagmahal sa amin sa kabila na nagawa namin hindi tama sa iyo. Inabot mo kami. Hindi kami karapat dapat pero minahal mo kami. At ang pag-ibig na yan na mo sa amin ay nasa aming puso at hindi mahirap na ipadamas ipadama sa iba sabagat ikaw ay nasa amin. kami ay katulad mo, Panginoon Yesus. Kaya salamat po sa reminder na ito na lalo pong magiging maayos ang relasyon namin sa aman kami naroon sapagat ikaw magiging sentro, ang pag-ibig mo na nasa amin, ay siya po magiging sentro ng aming pamumuhay sa bawat araw. Maraming salamat po. Pinagpala mo po kami lahat. Pinagpala mo sa Pilipinas. Pinagpala mo ang lahat na nakatutok sa ating live stream, sa, uh, sa live stream na ito. At lahat po ng Pilipino ay pinagpala mo, Panginoon. Sa iyo namin pinagkakatiwala ang mga araw na ito at mga darating pa. Ejay po namin to sa biyaya mo, Panginoon. Ang papulit pagsamba, ay sa iyo po namin binibigay sa makapangyarihang pangalan ng aming Paonong Yesus. Amen and Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God. Maraming salamat po mga kapatid sa inyo pong uh, pagsubaybay uh, sa akin, pagsama sa ating pag-aaral. At uh, uh, sa susunod po na linggo ay uh, magkita-kita po muli tayo sa oras ng pananumbahan every Sunday ng alas 10 po ng umaga. At... Uh, yung pong gusto magbigay ng offering and pledge Dadyan po yung ating g sa screen Huwag po tayong mag Na ibigay at ipadala sa jikas. cast ng mga halaga ay malaking bagay po Para sa ating gawain Pinagkatiwala ng Lord sa atin Amen! So enjoy po natin ang ating buhay Sa lahat ng araw na daraan At haya po natin Na ma-enjoy natin Kung gaano kadakila Ang pag-ibig ng Diyos sa atin Enjoy life Under the grace of God Lagi natin tandaan we are all highly favored and blessed in Christ Jesus. Hallelujah. Praise God. Yan. Salamat po. Yes. Babay po sa lahat. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Inukaw mong natutulog kong damdamin Nagising ng may saya't awitin Paligid ko'y makulay na At anong sigla Sadyang ikaw, O oh Diyos, kakaiba Ang galing-galing naman ng iyong pag-ibig Walang katulad, di nagmamahal katao, Diyos, sa iyong mga ginagawa. Kailan may di kami mabibigo? Ang galing-galing mo, ang kahanga-hanga, kasiya-siya, siya. at kapuri-puri salamat salamat, salamat dios na dakila Okay. Nagbabalik po tayo. Praise God. Ayan. Nagbabalik po tayo mga kapatid Sa Life Shaper TV uh, Humihingi po ko ng paumanin Nagkaroon ng interruption Sa ating signal At um, Hindi pala nakakonek sa wifi yung cellphone ko Naka data lang <laughs> Kaya naputol ho tayo So ganun pa man ay uh, Praise God at nakabalik po tayo Okay so I hope ay Loud and clear po ang dating natin. Ano po? Amen. Praise God. Pinagpalang umaga po sa lahat. Good morning. Uh, Brother Marvin Manansala. Praise God. Kasama natin si Kuya Marvin the Super Marbs. Praise the Lord. Titalin, uh, Tita Lynn. Diyan siya. Si Pastor Befren Victorino. Ang aking kaibigang pastor na napaka- Gwapot macung macho yan po ang aking best friend Victorino sa apelyido pa lang ay eh, talagang Victorin na po ano So praise God sa lahat po nang uh, nakatotune in kanina medyo na-interrupt po tayo nagkaroon ng interruption sa ating pagbo-broadcast because uh, uh, sa ating pong uh, uh, internet nagkamali ako ng lagay nailagay ko pala siya sa Uh, date data ko at hindi ko na-i-connect sa aming pinaka Wi-Fi po dito sa bahay. Ganun pa man, eto na po tayo muli magkakasama at uh, na-miss ko kaagad kayo sa sandaling uh, ilang segundo lamang na interruption. At praise God. So salamat po muli na nananatili po tayo na magkakasama si Angeline Francisco. Praise God. Uh, ang napakaganda naming uh, pianista organist sa church ay najan po naka-tune in din sa atin. Siyempre, ang aking uh, si Tita Lynn, na napakaganda rin naman na, na <laughs> isa sa board member po ng church, ay laging nakasubaybay sa atin. Nakaantabay lagi. Alam na alam ang ating oras. Talagang nadyan lagi yan. Praise God. Okay? At uh, si Kezia, ayan. Welcome, Kezia. Pasensya na tayo na interrupt kanina. Dahil sa ating... Uh, uh, wifi nagkamali ako ng pagkakabeto brother Kennedy yan ang ating uh, masipag uh, na nag-aareglo sa ating music team magaling maggitara at uh, praise God salamat sa iyong buhay brother Kennedy amen Okay, so kanina po nang nagpe-pray ako ay doon tayo na interrupt. Uh, Siyempre, yung prayer na yun, iyon na po yun. At kiniklim na po natin ang dalangin natin kanina. Ay tinugon na ng Panginoon. Kaya uh, dadako na po tayo sa ating pag-aaral. Si Jose Carlos ay naja din po. Um uh, uh, nanonood, uh, salamat din po. Kinagpalang umaga sa iyo. Araw sa iyo, Brother Jose Carlo Cristobal. Praise God. Salamat sa inyo pong uh, pagtutok sa atin at pagsasama sa akin. Okay, mag-aral tayo. Dako tayo sa ating pag-aaral ng uh, salita ng Panginoon. At last Sunday, kung kayo po ay nakatatandaan ninyo yung mga tumutok sa atin last Sunday, ay pinag-aralan natin yung sinasabi ng ating Pangso Kristo na kanyang bagong utos. Sa John chapter 13, na sinabi niya, Love one another. Ano po? Yan ang kanyang command. Love one another. At sinasabi niya na magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Okay, so, ang pagmamahal ng, ng Panginoon sa Kristo sa atin ay, ay kung gaano siya minahal ng Ama, ganon niya tayo minahal. Kaya bilang kanyang mga anak at alagad, ganon din tayong magmahalan. Kaya ang pag-ibig na inilalabas natin sa ating kapatiran, even sa hindi kapatiran, sino mang tao nang bubuhay sa mundo, ay pag-ibig na hindi galing sa atin, kundi galing sa ating Panginoon Kristo na ibinigay naman sa kanya ng Ama. Kaya po ang ang meaning nitong love na to is unconditional love. May nagsasabi, eh ang unconditional love lang ng Diyos, hindi po. Even tayo na kanyang mga anak ay dapat magmahalan unconditionally. Ano po? And nais ko pong ituloy yan ngayong umaga sa pagtatalakay natin ng tatlong, uh, ang tema natin ay the three C's. Uh, three C's, letter C po, tatlong C ng loving one another. Ulitin ko po, ang title ng ating tema ngayon is uh, the three six of loving one another. At guys, kapong gamitin ang, ang klat ng unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 7, hanggang sa sumusunod na mga versikulo. Ano po? Babasahin ko po ito at uh, So bay bayan niyo po ako kung meron kayong Bible sa inyong nga uh, uh, sa inyo diyan ngayon sa bahay, pwede niyo sa bayan, sa bayan sa pagbasa. Uh, mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos. Ayun po ha. At kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang sagutin niya o nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig, hindi sa inibig natin ng Diyos, kundi tayo ang inibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ipagpapatawad ng ating mga kasalanan. Hallelujah! Mga minamahal, yamang gayong kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong mag-ibigan. Yan po ang sabi. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman, ngunit tayo'y, kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Parang sinasabi na ni dito, wala pang nakakakita sa Diyos kahit kailan. Pero, kung tayo na kanyang mga anak ay nagmamahalan, nasasalamin sa ating buhay at nahayag sa ating buhay ang ating Diyos na buhay. Amen! Para nang nakita ang Diyos. Kasi iyon ang larawan ng Diyos sa atin. Nalalaman natin na nanatili tayo sa Diyos at sa namay sa atin sapagat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita natin namin at pinatotohan ng sinugo ng ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag ni Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na may nananatili sa kanya. Nalalaman natin at pinananaligyan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. <coughs> Excuse me po. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa kanya ang Diyos. Ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi natin kinatatakutan ang araw ng paghuhukom. Sapagkat tayo'y tulad ni Kristo kahit nasa daigdig pang ito. Tingnan nyo ha. Sapagkat tayo'y tulad ni Kristo kahit nasa daigdig pang ito. Lahat po ng mga mananampalataya, tayo po ay tulad ni Kristo kahit narito pa tayo sa daigdig na ito. Siguro, isang pagkakata, isang araw ay eh, pwede kong ituro ito na maging tema ng ating pagtatalakay. No? Walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig sapagat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi paganap ang pag-ibig na sinumang natatakot sapagat ang takot ay kaugnay ng parusa. Tayo'y umiibig sa ang Diyos ang unang umiibig sa atin. Ang nagnanas, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napopot naman sa kanya kong kapatid ay sinungaling. Kung yaong kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya maibig. Grabe, no? Paano niya ma maiibig ang Diyos na hindi nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Praise God, praise God. Parang sinasabi rito, kung ano ang attitude mo o damdamin mo sa iyong kapatid, ay siyang nagiging attitude at damdamin mo sa ating Diyos. Sa pagkatapos sabi, kung iniibig mo ang Diyos, dapat mong ibigin ang iyong kapatid. Kaya lumalabas lamang kung paano ka tumatrato o tinatrato ang iyong kapatid o kapwa. Sino mang tao na bubuhay sa mundo. Ilabas na natin, hindi na lang pang Sa lahat na. Eh parang iyon na rin ang trato mo sa harapan ng Diyos. Okay? Tuloy po natin mamaya yan. Manalang, ah, ah, Manalangit tayo sandali para po sa pag-aaral. Salamat, Lord, sa sarita mo namin binasa, kayo po manguna sa pag-aaral namin ito. Ito po dalangan namin sa Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Praise God. Excited po ako. So, ito continuation po. Ah. So, last Sunday, tinalakay natin yung ah, ah, pag-ibig na yan na ah, command ni Christ. At kung paano tayo magmamahalan ay batay doon sabi ng Panginoon kung gaano ko kayo minahal. At tinignan natin, gaano ba nagmamahal ang Panginoon sa Kristo? Ang pagmamahal niya sa atin ay kung gaano siya minahal ng Ama. Paano ba siya minahal ng Ama? Imagine mo, nung siya ay babautismuhan pa lang sa tubig sa Ilog Jordan, hindi pa siya nagsisimulang mag o mag-minister sa Panginoon, maglingkod sa Ama. Siya ay babautismuhan pa lamang pero idiniklara na ng Ama, ang sabi sa Kanya ng Ama, ito ang anak ko na lubos kong kinalulugdan. Praise God. Hallelujah. At gusto kong sabihin sa iyo, kung gano'n ang naging pagtingin ng Ama kay Jesus Christ, iyan din ang pagtingin ng Ama sa ating lahat na nananampalataya sa ating Palso Kristo. Ikaw, ako, tayo, ang kanyang anak na lubos niyang kinalulugdan. At sabi nga rin sa lahat na binasa natin, uh, kung ano si Kristo, ay gano'n din tayo kahit narito pa tayo sa mundong ito. Praise God. Three C's. Ano po? Three of loving one another. Ano-ano po ba yung mga C's na yan? Mga C's yan. First, the command. C, si, first si is command. Ang pagmamahalan natin sa isa't isa, bilang magkakapatid sa ating Panso Kristo, uh, ililinawin ko po, lagi ko siyang sabi, bilang mga kapwa mana ng palataya. Kasi po, ang konteksto po ng sulat na ito ay sa lahat ng mana ng palataya o kristyano. Importante po yung kasi, napakahirap pong mahalin ang hindi kristyano o mamuhay sa labas kung tayong mga mana ng palataya ay hindi nagkakaisa. That's why itong nililino ni John na sa loob ng church, tayong mga mana ng partaya, dapat tayo mismo ang unang nagmamahalan. Napakahirap sabihin sa tao na hindi mo kapamilya yung namang mga bagay na hindi mo ginagawa sa iyong pamilya. Hindi mo pwede sabihin sa ibang tao na tayo ay magtulungan, magmahalan, pero doon mismo sa loob ng pamilya mo, hindi mo ginagawa yan. Ilalabas tayong sinungaling at hindi totoo. Pakitang tao at hipokrito. So itong nais linawin, bilang mga anak ng Diyos. Sabi ka rin, yamang mga minamahal, mag tayo. Sabi, mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig. So, paano sila sabi, bilang mga mana ng palataya na nakatanggap sa Diyos, nung tayo manalig, nanahan sa atin ng balong na Espiritu, tayo ay itinuring ng mga anak ng Diyos. Sinasabi dito ni, ni, ni John, mga minamahal, magmahalan tayo o mag tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig. Yung word na mula sa Diyos ang pag-ibig, yun po ang mahalagang maintindihan natin. Gusto po ay klaro na ito ay isang command, hindi dahil may kalakip na parusa pag hindi mo ginawa. okay? Ito po ay isang command na hindi gaya ng commandments na ibinigay kay Moses na para baga sinasabing gawin mo yan kasi pag hindi mo ginawa, parurusahan ka. No, hindi po yan ang ibig sabihin dito. Ito po'y isang command ng pagpapaunawa na kung anong meron ka nung tinanggap mo ang Diyos sa buhay mo. Ang ating Pangunaso Kristo, ang ating Diyos. Ito po'y pagpapahayag at command na pag-uunawa na ipinakikita kung ano ka bilang anak ng Diyos na ikaw ay nanampalataya kay Jesus Christ at nung kay manampalataya, ikaw ay naging anak ng Diyos. At nang sa gayon, nagahari sa iyo ang Diyos at pinauunawa na diyan bilang ang Diyos ay nagahari sa iyo, normal lamang, dapat lamang ang lalabas sa puso mo na pinanahanan ka ng kanang Diyos ay pag-ibig na nanggagaling sa Diyos. Iyan po yung gusto kong iklaro sa atin. Kaya kung confess mo, you are confessing that you are a child of God. Aba, eh dapat eh, iturot maintindihan mo na lumabas dapat sa iyo kung anong meron ka nang matanggap mo ang ating Diyos na makapangyarihan. At ano ito? Ito ay yung pag-ibig na ipinadama ng Diyos sa atin. Amen! Hallelujah! Pinagpala tayo ngayon dahil ayan po umuulan. Palatandaan na tayo pinagpala ng, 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 ng pag-ibig ng ating Diyos. Kaya sabi ito, Sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig, ang bawat umiibig ay anak ng Diyos. Ibig sabihin, katangian ng anak ng Diyos ang magmahal. Kaya pinapaalala po, ito ay command na eh kung anong meron ka, ilabas mo. Huwag mong kip-kipin, keep huwag mong isarilinin, ishare mo. At dahil tayo ay anak ng Diyos, amen ba tayo dyan? Lahat ng babae, lalaki na nanalig sa Jesus Christ, ay pinagkaluban ng kabatang maging anak ng Diyos, nananahan sa atin ng Diyos. So kung anong nasa sayo, iyon ang ilalabas mo. Kaya nga ang sabi ng Panginoon Kristo, kung anong inilalabas ng labi, siya ang laman ng puso. Eh, kung anong laman ng puso, siya ang inilalabas ng bibig. Ito, hindi lang po basta puso. Buhay po. At ang buhay ng Diyos, ng manampalataya ka kay Jesus, ang buhay ng Diyos ay buhay mo ngayon. Christ is living in you. Nabubuhay siya sa puso mo, sa buhay mo. Kaya ang lalabas dapat sa iyo ay ang pag-ibig ng Diyos na natanggap mo at nais mong ibahagi sa ibang tao. Kaya hindi na po mahirap ang magmahal nung hindi pa tayo kristyano o mananampalataya. Napakahirap umibig. Lagi nating iniisip ang sarili nating kapakanan. Lagi nating iniisip, nasaktan ako, eh, napahiya ako, eh. Ano? Uh, ang hirap gawing magmahal. Kasi bakit? Wala ka namang kakayang umibig. Wala kang power na umibig. But praise God, nang ikaw ay manampalataya kay Jesus Christ, yung kabuan, the completeness of Christ, the wholeness of Christ, is living in you. It's inside of you. Nasa'yo ang kabuan ni Kristo. Hindi ka basta tumanggap lamang ng eternal life na buhay na walang hanggani dito. Even the life of Christ, ay nasa sa iyo nung ikaw ay manampalataya sa Kanya. Kaya sabi doon, katulad ka ni Kristo kahit narito ka pa sa mundong ito. And that is love. Isa yan sa naka Kristo na nasa iyo din ngayon ay yung pag-ibig. Kaya sabi, ang, ang, ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Nananampalataya sa Diyos. May relasyon sa Diyos. Yung DNA ng Diyos ay nasa iyo. DNA mo rin yan. Kaya yung sinasabi ng, ng command, hindi to command na para bagang utos kay Moses na pag hindi mo ginawa, para rusahan ka ng Diyos. Hindi po yung yung command na yan. Ang sinasabi lamang ni John, kung ano yung nasa iyo ay ilabas mo. Ikaw ay anak ng Diyos eh. Kumikilala ka sa Diyos na nampalataya ka sa Diyos. At ang Diyos ang ama mo, yung DNA niya nasa iyo, iyan ang katangi ang meron ka. Tandaan po natin, sa lahat po ng nananampalataya kay Jesus, nagsuko ng buhay kay Jesus Christ, ang katangian meron ka, ang identity na meron ka, ang DNA na meron ka, ay yung pag-ibig na nanggagaling sa Diyos ay nasa sayo yan. Ilabas mo yan. Amen. Kaya nga maraming mana ng parataya nagtataka dati, hindi ako pasensyoso yung tao ngayon, nagiging yung tao na ako. Nung araw, pagka ako'y talaga pumapatol ka agad ako. Pero ngayon, bakit ganito ako ngayon? Nagtataka ako sa sarili ko. Because, Christ is living in you. Christ's life is in you. Jesus is in you. Lalo po ngayon sa panahon natin ngayon. Mas nakikita ang tunay na pagmamahalan. Hindi ho nung panahon tayo ay magiginhawa. Nung tayo ay may mga may mga kanya-kanyang kinakain, mas ma, masagana pero sa panahon po na nawawala ng kapatiran mo, nawawala ng kapwa mo, paano mo mapadarama yung pagmamahal na yan? Sa panahon na na masaya kayo, wala kayong alitan, wala kayong tampuhan, wala nagagawa sa iyong ang iyong kapatid, ito ang tuwakat, sayang-saya ka. Kumpurihin mo. May naggawang kamalian ngayon, eh, halos isumpa mo. Iyan ba ang tunay na pinaghaharian ng Diyos? No. Kaya ang command, love one another. Kaya sabi, mga minamahal, mag-ibigan tayo. Tayo ha, hindi po kayo. Bakit po dapat maintindihan yon Even yung buhay ni Jan, isinasama niya sa usapan. Hindi po yung mga kapatid lang. Hallelujah. Kaya sabi niya, magmahalan tayo sapagat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagat ang Diyos ay pag-ibig. Sa simple salita, ang hindi umiibig, of course, hindi talaga iibig niya kasi hindi naman yan nananampalataya sa Diyos. At kung hindi ka mananampalataya sa Diyos, wala yung pag-ibig ng Diyos sa iyo. Paano ka makakaibig sa kapwa mo? Hindi mo kayang gawin yan. Pero kung ikaw ay ng nanampalataya sa ating pano sa Kristo, kumikilala ka ikaw ay anak ng Diyos, sigurado buhay mo ang magmahal sa kapatiran, buhay mo ang magmahal sa kapwa mo. Hindi ito magiging mahirap para sa'yo. Kasi bakit? Ang source of love ay nasa sa buhay mo. At yung walang iba kundi ang Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat. Amen! Woo! Kaya love one another. Magmahala po tayo bilang mga anak ng Diyos, bilang mga mana ng taya ng ating Panginoon sa so Kristo. Because God's love is living in you. Ilabas mo yan at ipadama mo sa ibang tao. Amen! Tapos na po yung kaisipan nung araw na hindi pa tayo mana ng palataya, parang isang pamilya sa loob ng bahay, at sa labas ng tahanan. Magkaiba tayo ng pamumuhay. Pag nasa labas ng tahanan, kung ikaw ay magmalasakit sa kaibigan mo, idililibre mo po yan, ipinikinakain mo sa labas yan, bumibida ka sa mga kwentuhan nyo, handa kang gumasas, maging bida ka lang sa mga kaibigan mo. Samantalang hindi mo kapamilya yon. Pero sa loob ng bahay mismo, baka hindi mo pa nga napapakain ng magulang mo gaya ng ginagawang pagpapakain sa mga katropa at kaibigan mo sa labas. Di ba? Baka, <laughs> baka hindi mo pa nga napapakain yung kapatid mo eh. Eh mas mahal mo pa yung katropa mo at kaibigan sa labas ng bahay niyo. Kasama mo sa trabaho o baka kasama mo sa paaral lang pinapasukan mo. Pero yung kapatid mo mismo sa bahay, eh, hindi mo mapadama sa kanya na siya'y mahal na mahal mo. Kaya kung konteks sa pag-uusapan po, ito pa'y tumutukoy sa loob ng tahanan, sa buhay ng bawat mana ng palataya. Hallelujah. Love one another. At ang pagmamahalan sa isa't isa na yan ay iniuutos mismo ni Juan. Hindi lamang dahil, hindi po dahil ito'y command na dapat gawin sa pagkatika may paparusahan, pag hindi mo nagawa, hindi ho. Ito'y command na dapat nating ginagawa dahil ito po ang katangian meron tayo nung tayo ay manampalataya sa ating Panso Kristo sa pagkat ikaw ay naging anak ng Diyos at yung DNA ng Diyos ay nasa iyo. Yung katangian meron ang Diyos ay nasa iyo. Kaya dapat ilabas mo yan. Nasa iyo yan. Nasa puso mo yan. Maniwala ka sa akin. Hindi ka salbahin tao, hindi ka madamot tao, ikaw ay mapagmahal na tao. Sabagat ang sabi ng binasa natin sa, sa Biblia, kung ano si Kristo, ay ganoon din tayo habang nasa mundo pang ito. As Christ is, so are we in this world. No? Praise God. Pangalawa, that is, the first C is command, and the letter C is the cross. The cross. Bakit the cross? Ito po ang sabi. Din niya, Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig, hindi sa inibig natin ng Diyos, kundi tayo ang inibig niya. That's why, ito yung pangalawang say, the cross of loving one another. Ano ibig sabihin nun? The cross is the best example of loving one another. Of showing love to another. To other. Ano po? So, pag sinabing the cross, it symbolizes the unconditional love of God. Pag nilanawan mo, tinignan mo ang cross, ito'y nagpapakita at nagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos na walang anumang kondisyon. Eh, hindi ipinako ang Panganso Kristo sa cross na meron mo ng kondisyon, eh, di ba? Nag nag-humingi pa siya ng kondisyon sa iyo na ikaw ay magsisi ka muna. May ginawa ba ang Panginoon na gano'n? Ang Diyos? Katunayan, wala pa nga tayo, di pa nga tayo pinapanganak. Namatay na siya para sa iyo. Kailan ka ba pinanganak? At kailan siya namatay sa krus? Hinintay ba niya na ikaw ay humingi ng tawad sa kasalanan mo? No. Hinintay ba niya na maging mabait tayo bago siya mamatay sa krus? No. Hinintay ba niya na kaya mong gawin yung gagawin niya at masusuklihan at mababayaran niya bago siya mamatay sa krus? No. Pero ginawa niya yun. Unconditionally. At ang matindi rito, may pinili ba siya nung siya mamatay sa krus? Na siya mamamatay para sa ilan lang? Again, no. Unconditional love. That's why the second C of loving one another is the cross. The cross is the best example how to love one another. Ito yung dakilang halimbawa na pwede mong gawin para magmahal sa bawat isa. Magmahalan tayo at mahalin ng iba. Ano yun? Yung pagmamahal na walang anumang kondisyon na hinihingi. Minamahal mo siya dahil mahal mo siya, bukod doon, minamahal mo siya dahil katangian mo ang magmahal. Gaya ng ating Diyos, minahal niya tayo, hindi dahil magaling, mabait, masipag, tapat tayo, karapat dapat kang mahalin. No, hindi po ganun ang ipinakintang pagmamahal ng Diyos ta sa atin. Minahal ka ng Diyos, ako, tayong lahat, dahil iyon po ang ugali at katangian ng Diyos na karan natin. God is love. At ang Diyos na yan na pag-ibig ay ama natin. Kaya yung katangian niya niyan na mapagmahal ay nasa sayo. Ilabas mo yan. Amen. Hindi mo nga kailangan itulak pa, itutulak pa ni naman tao eh. Dapat lagi nakatready yung love na yan. Lalo na sa pan sa buhay natin na sa panahon ng darating time ng buhay natin, misa yung mga kasama mo at kakilala mo, kasama mo sa church, kamanggagawa mo sa sa trabaho, kamag-aral mo o mga kaibigan, kapamilya mo ay makagagawa ng hindi maganda sa iyo. Dapat naka ka at natugon lagi ay love. Hindi mo kinukonsinti ang pagkakamali. Hindi mo kinukonsinti ang maling ginawa o ang maling nasabi. Hindi mo binabaliwan na ikaw ay nasaktan. Pero ang tugon ay love. Ano ibig sabihin ng love na yan? Mamaya sa pangalawang matatalakay po natin. Yan yung pangatlong si. But for us to understand, the best example ay hindi po yung mga nasa libro ng National Bookstore, mga books about love, na kung saan pag pinag mo ang budong to, iba't iba ang meaning ng love. And most of that uh, books are focusing doon sa kanilang sarili. Wala kang makikita tinuro about love na unconditional. Makikita mo lang ang katuruan ng pag-ibig na dapat maging example ay pag-ibig na galing sa Diyos. Sa Bible mo lang mababasa yan. Kaya naalala ko na last Sunday na topic natin na sabi ni Jesus Love one another as I have loved you. Di ba? May binigay ba siya ibang example? Sinabi ba niya, as, as Apostle Paul loved you. <laughs> as Samuel loves you. As uh, Abraham loves you. Hindi eh. Anong pangalang binanggit ng Panginoon na siyang titignan mo kapag ikaw ay magmamahal sa ibang tao? Sabi ni Lord, as I have loved you. Siya ang modelo ng pagmamahal. At pinakita niya sa chapter 13, bago niya ginawa, nasabihin niyan sa mga unang verses, ano ginawa niya? Hinugasan niya ang paa ng mga disipulo. Hinupa, pa hinugasan niya ang paa at si Peter ay pa magpahugas. Pero sabi niya, kung hindi mo hahayaan na ikaw ay hugasan ko sa yung paa, kalimutan mo nang may relasyon tayo. You see? Kung pinahalagahan ang relasyon, you are willing to humble yourself kahit na ikaw ay nakatataas sa kanila at ginawa yan ng Panginoon Kristo. At tayo ganun din. Lalo kung dumadali sa punto na it's not about the position, it's the level. Yung level ng maling ginawa sa'yo, sakit na ginawa sa'yo, alam mo, ikaw pa ang nasa tama. Paano mo pakikita yung humility? At yan po ang mensahe. Love one another as I'll have loved you at kung paano ibigay yung cross kaya nga ang sabi niyan yung 16 tingnan yun niyo na ha nalalaman natin at pinananaligan ng pag-ibig ng Diyos sa atin that's the key yung love ni God sa atin pinananaligan natin 100% walang sablay yon at ang sabi niya ang Diyos ay pag-ibig. See, ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos. At nananatili naman sa kanya ang Diyos. Ibig sabihin ng nananatili, living inside of you yung love ni Lord. Nasa iyo. Ikaw ay naniniwala at nananampalataya sa pag-ibig ng Diyos. At at mapapanaligan niyan. At dahil doon, ang pag-ibig ng Diyos ay nasa iyo, nananatili sa iyo, at dapat mo lang ilabas yan. Kaya sabi niya, ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi tayo, o kung hindi natin kinatatakutan ng araw ng pag sa sabagat tayo tulad ni Kristo, kahit nasa daidig pang ito. O tinan niyo, connected agad niyan doon sa cross. Yung love po na tinutukoy dito is about judgment day. Yung pag-ibig ng Diyos na natanggap natin na yan ay nagiging ganap kung hindi ka na natatakot sa muli pagbabalit ng ating Diyos. Kaya walang, ang sino mang babae na laki nananampalataya, Kesos, mga anak ng Diyos yan, hindi yan natatakot sa second coming, walang dapat ikatakutan sa last days. Kaya ako ang tinuturo ko ay salvation. Hindi ho tinuturo ko yung last days para bagang anong purpose? Takutin mo ang tao? Eh, ang kailangan ituro sa Bible, hindi naman last days. Ang nasa Bible, ang turo, love of God. Kailangan malaman ng tao na sila ay binayaran ni Kristo at mahal ng Diyos. At kapag nalaman at tinanggap si Jesus, kahit na pa mangyaring last days, last days yan, hindi ka mapapa kasi bakit ang Diyos ang mag-iingat sa iyo. Walang kalakip na kaparusahan ng tunay na pag-ibig na yan ang natanggap mo. So ano ang ibig sabihin niyan? Kung ikaw ay tunay na anak ng Diyos at nasa iyo ang pag-ibig na yan, hindi ka dapat magiging judgmental o manghuhusga sa kapwa natin na kahit na nakagawa ng mali sa atin. Kaya nga the cross, yung example ng pag-ibig natin sa kapwa natin ay manggagali lamang sa ipinadama ng Diyos sa atin. Bakit niya tayo minahal? Yung pagpapakita niya ng mahal. Di ba nung manalig tayo, hindi lang basta ng ka at kinalimutan yung mga mali natin. Ano nang ginawa niya? Wala ka pang kaparusahan. Kaya yung totoong love, ay walang katakot-takot o hindi natatakot. Katakot-takot ah. Hindi natatakot. Walang kinatatakutan. Napakasabi ito. Walang kalakip natakot ang tunay na pag-ibig sapagkat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi pagganap ang pag-ibig ng sinumang natatakot sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. Ibig sabihin, hindi pa lubos na naunawaan yung kaligtasan na natanggap mo kaya hindi ka makapan ng palatayan ng lubusan hindi mo matanggap ang Panginoon sa so Kristo kaya ngayon ikaw ay natatakot dahil may parusa but praise God ikaw at ako na nakatuon ngayon wala kang dapat katakutan dahil ang parusang dapat ay sa atin tinanggap na ni Jesus para sa iyo and that is love Amen naalala ko nga misa may mga kausap ako mga na, mga kaibigan ko rito sa taytay -tay, Lalo yung mga may edad na ho. At ako yung pinapayuhan nila ako sa mga sharing-sharing namin. Sabi nila, Pastor, alam mo, ang sarap ng buhay, lalo na kung mabubuhay ka lang na, na puno lang ng pag-ibig. Imagine niyo ang, ang ikli-ikli lang ng buhay natin. 60 years lang. Let's sabi mo, 60 years lang tayo aabot. Halimbawa lang, mapalad na, lumabas ka ng anong uh, taon. Imagine mo sa bawat taon sa buhay mo, palilipasin mo pa yan ng puno ka ng galit at sama ng loob. Tayong lahat magpapagaling ng pa ba naman tayo? Hindi na yun. Enjoy life by loving one another. As we enjoy God's love, i-enjoy din natin ang magmahal sa iba. <laughs> Di ba? Hallelujah! sa sasayangin mo ang bawat araw at oras ng buhay mo sa pag-iisip lamang ng hindi magagandang bagay na apektado ang buong pagkatao mo at yung mga nasa paligid mo ay apektado rin. Well, Nasa ating decision yan Pero ang Biblia ang nagsasabi Love one another Kung totoo kang anak ng Diyos Buhay mo ang magmahal sa kapwa mo Amen Buhay mo na ang magmahal sa kapwa mo And lalo na po ngayon Sa hirap ng buhay Maraming nahihirapan E eh kung kaya mo rin lang tumulong sa kapwa mo Ipakita mo At yan po yung pangatlong C Na gusto kong sabihin sa inyo The cost of loving one another The first C is command. Second C is the cross. And the third C is the cost. Ano ang sabi dyan sa verse 11? Mga minamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Dapat din tayo magibigan. ibigan Walang taong makakita o nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Para bang sinasabi nito, eh, yamang ganong katakila ang pag-ibig ng Diyos na pinadama sa iyo, minahal ka niya. Sabi niya, eh, sa totoo lang, wala pa nakakakita sa Diyos. Pero kung magmamahalan tayo para nang nakita ng, ng tao ang Diyos sa magitan natin na nagmamahalan. That's the cost. Ganong kahalaga. Bakit? Kung hindi ka magmamahalan, paano mo patutunahin totoo ang Diyos at buhay ang Diyos na nagmamahal sa iyo? Eh, ikaw mismo hindi ka nga nagmamahal. Hindi mo ma-apply ma yung anong meron ka na sinasabi mo para siya maniniwala na ganun ka na nga. Hindi ka pwedeng magbigay ng tinapay kung wala kang tinapay. Ang kaya mo lang ibigay ay kung anong meron ka. Maliba na lang, marahil, kung magiging madamot ka. <laughs> Pero hindi po ganun ang mga anak ng Diyos. Amen? Sabi nga, kung ano ang Diyos, ganun tayo bilang kanyang mga anak. That's why, kung magmamahalan tayo, nakikita sa atin kung ano ang Diyos. Kaya nga, action speaks louder than words. Bas mabuti pa nga na nakikita sa buhay mo eh. Bago ka magsalita at mag-share tayo ng Word of God, ng pag-ibig ng Diyos. Kesa sa share tayo ng share, salta tayo ng tayo ng pag-ibig ng Diyos, pero hindi nakikita sa buhay natin. Amen. Kaya yan yung cost. Kaya sa bawat pagpapadama ng pagmamahal, may cost yan. Ibabagsak din yung pride natin dyan. Makikita mo na hindi ka na dapat maging mapagmataas o mayabang. Bagsak ang pangarap mo ng kasikatan ng sarili mo. Bagsak ang kasikatan natin, bagsak ang pangarap natin ng kasikatan at katanyagan ng sarili natin. Bagsak tayo sa pagmamalaki sa sarili natin, na akala natin napakagaling na natin. Bagsak tayo dyan kung totoo magmamahal kasi bakit ang pagmamahal ay hindi nakasentro sa sarili mo kundi nakasentro sa kapwa mo na gusto mong abutin at tunawain at ayusin ang relasyon natin lahat sa amman tayo makarating sa church sa pamilya sa trabaho ang kinabibilangan natin sa community ang ginagalawan natin lahat ng yan ang dala natin ay pag-ibig dahil gusto nating ilarawan o ipahayag sa maraming tao na ito ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Kaya po napapansin mapapansin niyo po. Si Satanas hindi niya kayang baguhin yung katotohanan ikaw ay ligtas na. Hindi niya kayang baguhin yung katotohanan yung ikaw ay anak ng Diyos. Hindi niya mababago 'yan. Na ikaw ay pinagpala. Na ikaw ay kaibig-ibig. Na ikaw ay kinahabagan. Hindi niya mababago ang lahat ng 'yan. Ano lang ang pwedeng niya mabago at sirain? Yung relationship natin mga mana ng palataya o yung relasyon mo sa kapwa-tao mo, sa ka man naroon, sa pamamagitan ng pag-aalis, tatanggal niya sa isipan mo na dapat kang magmahal. At ang itatanim ng jablo sa isipan mo ay laging yung karapatan mo, yung sarili mo, yung ganito mo, yung ikaw. Tandaan po natin, iyan lang ibubulong sa'yo ng jablo, wala ng iba. argabiyado ka! Iyan lang ang ibubulong sa'yo kailangan patunayan kung ako'y ganito. Hindi lang ako pwedeng ganyan-ganyanin. Hindi ho gano'n ang tinuturo ng Biblia. Pag merong gano'ng kaisipan, kay satanas ho galing yun. Mga kapatid, na lahat na nakatutok ngayon, ang nanggagaling sa Diyos para masabi natin talagang sa Panginoon, Love. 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 And love again. Kaya sabi ng Peter, Love covers the multitudes of sin kung may pag-ibig may pagpapakumbaba kung may pag-ibig walang pagkukunwari totoo may pagpapakumbaba may pagpapatawad that is love pag may pag-ibig may pagsakripisyo That is love. Kaya sabi rito, verse 19, oh sorry, punta na tayo ng 12. Walang taon na makakakita sa Diyos kailanman, ngunit kung tayo nag-iibigan, nasa atin siya at nagigiganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Hallelujah. Sa 19, tayo'y umiibig, tinan nyo ha, sapagat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Gaya na sinabi ko, hindi ito command na mahalin mo ang kapwa mo para mahalin ka ng Diyos or mahalin mo ang kapwa mo magmamahalan tayo para ikaw ay pagpalain at parusa ka hindi po ito command na ganon yung command na ito ay just a reminder na kung anong meron ka dapat mong ilabas bilang anak ng Diyos nasa sa iyo yung pag-ibig ng Diyos dapat nagmamahal ka hindi pa pwedeng magkaroon ng contradiction yan kaya nga nakapagmamahal kasi bakit? Naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Kaya sabi, tayo umiibig sa ang Diyos ang unang umibig sa atin. At ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, nananampalataya ako sa Diyos, natanggap ko kaligtasan ng Diyos, at napapot naman sa kanyang kapatid, ay sinungaling. As simple as that. Kaya sabi rito, kung iyong kapatid na kanya nakikita, hindi nga niya maibig. Paano niya maibig ang Diyos na hindi nakikita? Iyan na po sinasabi natin. Ibig sabihin, kung hindi mo talaga na-encounter ng gusto ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo, hindi ka nga, hindi ka nga talaga makakapagmahal. Pero kung na-encounter man ng totoo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo, naintindihan mo yan, magagawa mong mahalin ang sino man sa paligid mo. Ito, matindi. Sinasample dito, kapatid na. Kasi iba ho pagkapatid. Ang daling mahalin pagkapatid. Eh, kapatid ko ito eh. Pero balitad nga nangyayari, di ba? Minsan yung sa labas, mas madali nating ibigin kaysa sa nasa loob na misan ay hindi natin magawang mahalin. Gaya na sinabi ko kanina, uulitin ko kasi ito napaka-important maintindihan natin. E, mga katropa mo, kakilala mo sa labas, eh madalas mong itreat, nagpapasyalan kayo, nagtatawanan kayo. Pag nagkamali siya, nauunawaan mo siya, pinagpapasensya mo, tanggap mo. Yung ba ay nagagawa mo sa kapatid mo, sa totoong pamilya mo? O sa magulang mo na, sabihin na natin. Gumasos ka sa kaibigan, katropa mo ng 10,000 para sila pasayahin mo lang, maging bida ka sa kanila. Nagawa mo ba yan sa kapatid mo? Sa magulang mo? Isa yan po yung realidad. Kaya sinasabi ko kasi dito si John, ang ginagamit niyang example is karelasyon natin, kapatid natin, kasama sa pamilya. Kasi ang hirap lumabas kung sa loob mismo ay sira. That's why iyan ang reminder ni, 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 ni John. Anak tayo ng Diyos. Mana nang palataya ka. At nasa sa yung pag-ibig niyan. Ilabas mo yan. Magmahalan tayo. <laughs> Hallelujah. Ganyan po kasimple ang mensahe ng Biblia. Kaya sabi, ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat din umibig sa kanyang kapatid. Kaya yung laging number one yung Diyos. Diyos, Diyos, Diyos Kung nanampalataya ka sa Diyos Tinanggap mo siya sa buhay mo Inibig mo siya Dahil natin dami yung pagmamahal niya sa'yo Sigurado Kakayanin mo mahalin ang iyong kapatid Dapat minamahal mo siya Patunayan mo doon Sa ganong paraan Kaya mga kapatid This is a reminder Lalo na po sa atin Nag-CLC family Hindi po kasi tayo nakikita-kita Puro tayo online lang pero napaka para yung ito, na pag magsama-sama na ulit tayo sa ating on-site worship celebration, ako ho nananabik na makasama kayo. Nananabik ko ako na magkasama-sama ulit tayo doon sa church na sama-sama nagpupuri suma, sumasamba sa ating buhay ng Diyos. At yan po ang ating daladala. Kung meron tayong sentro ng ating relationship, hindi ito yung galing natin o husay natin o kasikatan natin o ako ay magbibida sa inyo, hindi ho yan. Hindi yung posisyon ko, hindi yung posisyon ni naman. Ang dahilan ng pagsama natin sa sentro ay yung pagmamahal po natin sa isa't isa. Amen. Love one another as I have loved you, Jesus said. And loving one another is God's command. And the cross, every time we love, there is a cost. There is a cost. Talagang kinakailangan ibaba natin ang sarili natin. Kilalani mo yung katotohanan na dapat mo magpatawad, magsakripisyo para abutin at ipadama ang pag-ibig na nasa sayo na ipinadama ng Diyos at ipadama mo sa iba unconditionally. At nasa gayon ang bawat relationship na ating kinabibilangan, saan man tayo naroon, sa churchman o saan lugar, every relationship that we have ay mababantayan natin, mapamanatiling masigla, masaya, sapagat ang sentro ay pag-ibig na ng Diyos sa atin. Amen? Tayo manalangin. Salamat dakilang Diyos sa katotohanan po ng pag-ibig na yan. Ikaw po ang nagmahal sa amin. Aminado po kami na napakahirap ang umibig. Lalo na po sa mga taon nakasakit sa amin, nakagawa ng hindi tama, napahiya kami. Pero salamat Lord dahil ipinakita mo na po sa amin yan. Ikaw na po yung una nagmahal sa amin sa kabila na nagawa namin hindi tama sa iyo. Inabot mo kami. Hindi kami karapat dapat pero minahal mo kami. At ang pag-ibig na yan na ginawa mo sa amin ay nasa aming puso at hindi mahirap na aming ipadama sa iba sabagat ikaw ay nasa amin. At kami ay katulad mo, Panginoong Yesus. Kaya salamat po sa reminder na ito na lalo pong magiging maayos ang relasyon namin sa aman kami naroon. Sabagat ikaw ang magiging sentro ang pag-ibig mo na nasa amin. At siya pong magiging sentro ng aming pamumuhay sa bawat araw. Maraming salamat po. Pinagpala mo po kami lahat. Pinagpala mo ba sa Pilipinas? Pinagpala mo ang lahat na nakatutok sa ating live stream, sa, uh, sa live stream na ito. At lahat po ng Pilipino ay pinagpala mo, Panginoon. Sa iyo namin pinagkakatiwala ang mga araw na ito at mga darating pa. Ege po namin to sa biyaya mo, Panginoon. Ang papurit pagsamba ay sa iyo po namin binibigay sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Palakpakan po natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise God. Maraming salamat po mga kapatid sa inyo pong uh, pag-subaybay uh, sa akin, pagsama sa ating pag-aaral. At uh, uh, sa susunod po na linggo ay uh, magkita-kita po muli tayo sa oras ng pananambahan every Sunday ng alas 10 po ng umaga. At uh, yung pong gusto magbigay ng offering and pledge, nadyan po yung ating GCAS sa screen. Huwag po tayong mag-atubili na ibigay at ipadala sa GCAS ang mga halaga ay malaking bagay po para sa ating gawaing pinagkatiwala ng Lord sa atin. Amen. So enjoy po natin ang ating buhay sa lahat ng araw na daraan at haya po natin na ma-enjoy natin kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Enjoy life under the grace of God. Lagi natin tandaan, We are all highly favored and blessed in Christ Jesus. Hallelujah! Praise God! Yan! Yeah. Salamat po! Yes! Babay po sa lahat! Amen! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Inukaw mong natutulog kong damdamin Nagising ng may saya't awitin Paligid ko'y makulay na At anong sigla Sadyang ikaw, O oh Diyos, kakaiba Ang galing-galing naman ng iyong pag-ibig Walang katulad, di nagmamali Sumubok oh Diyos, sa iyong mga ginagawa. Kailan may di kami mabibigo? Ang galing-galing mo, ang kahanahanan, Salamat, salamat, just a dakila.